Yan ang mga kapares ng kukos guys. Meron tayo ditong alawa. Ayan, alawa. Tapos meron tayo ditong honey, strawberry jam at saka apricot jam. Tapos may full, may itlog, meron ding olives, ayan, black and green, may honey, ayan. Tapos may cheese, may cream. Yan ang lahat na sinasawsawan ng kukos guys. May itlog, may full, may honey, may jam, may alawa at saka cream and cheese. Yan guys, para sumarap ang kukos. Yan. At ito naman yung kukos guys. Yan. Yan po lahat ng katerno niya. Yan guys.